Okay, hi, what's up guys? So, ayan. So, for this video, hi guys, Pinoy Dairy Farmer in here, and for today's video, paparinig ko sa inyo yung stock exhaust ng aking Honda Cbr650r. So, ayan, ito yung Honda Cbr650r ko, and this one is I previously owned this. This is a Cbr125r. Ayan, I'll show you guys. Ayan, so this one, this is my first bike. Pero ngayon, ang may-ari na ito ay si tatay. Yan yung Cbr125r. Mapapansin nyo, nasaan tayo, no? Nasa kabilang lane compare dyan sa Pilipinas. Yan, that's 2011 model. Yan. And ito yung aking motor ngayon, which is the Honda Cbr650r. Pretty sure kung napanood nyo na yung unang video ko yun do, kung kinuha ko dun sa dealership. Ayan. Ayan yung Cbr650r. So, ang exhaust niya ngayon is, yan. Yan ang papananugin natin ngayon. Okay? Paparinig ko sa inyo kasi inline 4 siya. And middleweight division ng superbike, Honda Cbr650r. Yan. So, paparinig ko sa inyo. Ay, sasiyan niya. Yan, dyan. Yan. Yan siya. Okay. So, papakinggan natin. Start natin. First. Start natin siya. Start. So, ayun na. So, that's the stock exhaust of Cbr650r. Sana gustuhan nyo rin yung tunog niya kasi ako din. Sobrang ganda. Okay? Thank you guys for watching and see you on the next part. Bye-bye.